Hi guys, good morning. Kakauwi lang namin ni Francene galing ng vaccine niya at saka from 9 a.m. ngayon lang kami nakauwi guys. Bumili na lang ako ng pagkain namin for lunch. Hindi pa ako nag-breakfast, coffee, hindi pa. Kaya ngayon pa lang. So magko-coffee ako. My God. Magko-coffee ako guys at saka it's 11 a.m. now, almost 12. So magko-coffee lang ako at saka magluluto ng rice kasi at 12:45 dadating na si Ella. Guys, ang dami kong hugas, ang dami kong lilinisin. Kasi late ako naggumising ngayon. It's around 7 a.m. na ako kami nakagising. So ayun, nagmamadali ako. Prepare ko si Ella at saka si Francene. Kailangan ko pa i-prepare. Oh my God, kailangan ko pa siya i-prepare. Tsaka ayun, ngayon pa lang ako mag-start ng maglinis dito sa bahay. Ako lang mag-isa pumunta sa clinic guys. At saka nag-sonography at saka dalawang vaccine yung tinusok ka Francene. Grabe, kung na-video ko lang, ang iyak niya guys, nakakaawa talaga. Pero of course, kailangan niya yun. At saka yung doktor parang wala na silang emotion sa mga ganun guys. Pag umiiyak yung bata, parang wala na yun sa kanila. Kasi yun ang trabaho nila. Hindi na they're used to that already. So that's it guys. Kaya magsa-start na ako ng day ko ngayon. So ayun guys, coffee tayo. Maglilinis ako habang inaantay kong rice kasi kakain ako. Mauna akong kakain guys kasi gutom na talaga ako. Hindi na ako kumain ng bread kasi toast lang ako. If in the morning guys, toast lang kinakain ko at saka coffee. Minsan naman nag-oatmeal lang ako. Pero ngayon dahil 11 something na, almost 12 na, aantayin ko pa sana si Ella para sa lunch. Pero I think hindi ko na siya maantay kaya kakain ako mag-isa. Mauna akong kakain. As always naman, nauna akong kumakain. So, mauna akong kakain. Habang hinahantay ko yung rice kasi nagluto pa ako ng rice guys. Habang nag-aantay ako, maglilinis ako. Si Francene tulog. Si Francene tulog pa. Nandun siya. Tsaka para pagising niya, ready na ang dede. At tsaka ayun. Pala guys, binili ko. Plan ko sana ngayon magluluto ako ng chicken adobo kaso wala lang time at saka gutom na talaga ako kaya at hindi ko nalabas yung manok nasa deep freezer pa kaya habang pauwi ako may nakita kong chicken stand. Lechon manok to sa atin guys. So ayun, bumili na lang ako guys kasi gutom na jud. Ay my God. At ang lamig pa sa labas guys. 6 degree kami ngayon. Jesus Christ. 6 degree kami, ang lamig. So, ayun guys. Busy talaga ngayon kasi yung time konti lang. At saka Friday guys. Pag Friday, kailangan kong talagang linisin. At saka kailangan, kasi bukas andito yung walang pasok. At saka andito lang si Habi din. Kaya kailangan kong maglinis ngayon para bukas. Relax kami guys para nood. At saka pag Friday night, nanonood kami ng movie. Late na kami natutulog ng dalawa ng husband ko. Kaya late na din kami gumigising ng umaga. Uy, mata ko. Yung mascara ko guys. So ayun guys, naluto ng rice ko. Kakain ako. Yung chicken ko. So kain tayo guys. Una na akong kakain. Yun, may toyo. Ayun guys, kain tayo guys. Kain guys, kinamot. Gutom kayo guys. Bet ko ang mga ganito guys pag kinamuton. Mga 12, mga almost 1 dadating sa Ella. So, at least, hindi na ako magluluto. Kaya, yun.
Si Francene, guys. Wait ko yung ano ba? Yung chicken wing, yung wings ng manok. Yung wings, bet ko. Mas masarap yung isa na binibilhan namin. First touch ka, mas mahal siya. Mahal to. Pero okay lang. Nakaluto ako guys before ng manok. Roast. Yung nung nandito pa yung mama ko ng birthday ni Frank. Masarap din. Kaso, kaya bumibili na ako ng whole na talaga naluto kasi pareho lang guys yung hago pa magluto. May pag magbuhat. May pag magpalit. Isang kamay na ako. Hindi ko ano kaya para kung na ay doorbell na ay mga kuhan. Okay lang. Luwi ko si Francene kanina guys. Tiyabaw gitawin siya. Tiyabaw siya maayo kay. Tiyabaw siya maayo kay. Na-miss niya kasi guys yung unang vaccine niya. Nakalimutan. Nandito po yung mama ko. May first vaccine sana siya. Kaso, nakalimutan ko na late na. Baga next day ko na naalala na immunize pala niya nung araw na yun. Tapos, kaya ayun, hindi siya na vaccine. Kaya, nung nagpunta kami sa doktor, sabi ng doktor, ngayon today, September 28, 3 months na siya na vaccine guys ha, ang first vaccine niya. Tsaka pa sonography kasi ang sonography yun yung first na gawin sa kanya. Kaya yun, ngayon pa lang na ano guys na nagawaan, ngayon pa lang na nabuhat ang sonography din. Grabing hilak niya guys kay gituwad naman siya sa doktor. Ginaganyan siya sa doktor tapos si Francene ba kay lagi na ano siya pag dali ra siya makulbaan ba madali siyang nasa shock tapos ang ginawa ni doktor ang doktor ginaganyan tapos tinitest kung yung lahat guys yung mata sa yung mouth niya tinest din siya. So, kaya ayun, lahat tinest. Tapos, iyak talaga siya kasi at first, tumatawa pa siya guys kasi kinakausap siya sa doktor ko. Tumatawa siya guys, kaya ang next nagibuhat guys, kaya tuwad naman taon siya sa doktor. Grabe, hiyak niya. Ako po taon nagtanaw. Maluoy ka kay, ikaw mama, maluoy bigyan kay mong anak maghilak, no? Ito. Kunsaon man. Pinanglan mong good. Buang po kung anong nalimtan ako tong first na vaccine niya Gutom kay ko guys kay. Wala ko pamahaw, wala ko bisag ikaon isa. Wala ko kape. Uli may 11 na, ihap ako nakakape. So tulog ka ayo. Kasi di makatulog anang grabing hilak. Luoy kay bala. Wawa naman si Francene
Kasi kung si Frank hindi lang, kung si Frank wala lang pasok today, sasama ko talaga siya para ma-video niya yung first vaccine ni Francene. Kulang mag-isa, guys. Gusto ko sanang i-video kasi lahat ng mga ginagawa, yung bata pa, guys, pag hilig ko talaga yung nagbe-video ako pag pag sa bata pa, hilig ko yan. Capture mo ang mga moments nila ba para pag laki nila, may remembrance sila, no? Kung ganahan kayo paa, pero aning legs ba, hindi ko bet, pero sa uman, may una na ako nakukaw eh. Dugang tag rice, guys. Di pa tam ng bukan eh. Ay, nako. Mas masarap talaga yung chicken na nabili namin before, eh. Hindi man guni among suki, guys. Magawas na ako sa clinic. Kung nga na yung ko na mong palit akong sudaan. Mabili lang ako ng ulam. Paglabas namin sa clinic, nagta akong stand sa lechon manok. Pwede siya hindi yung yung suki namin, kaya ayun. Gusto ko yung skin sa chicken ba. Bet ko yun. Kuhaan ko ng panit be. Ngayon guys, nag-lose talaga ako ng weight ngayon na nandito na si Francene. Paniwang ko sa una pa. Pero itong sa buntis ako, 63 kilogram yung timbang ko. Tapos ngayon 15 lang. Sa di maniwang way kaon. Sa di maniwang anak, guys, na sa buntag kape lang og in the morning makakain ako mga 9 na, minsan 10 kasi busy ako sa dalawa kong anak. Kasi si Ella, pumapasok siya around 7:40, 30. Nahatid ko siya, gumigising kami 6:30. Paghatid ko sa kanya, pag uwi ko, nililigo ko si Francene. Or piniprepare ko siya. Pinapadede, kinakausap ko muna. Pag tapos na siya lahat, tsaka ako nagko-coffee. Daw be. Kamaniwang na. Pero ganyan naman talaga, guys, basta. Pag mami ka na, ganyan na talaga. Wala nang choice. Ituyuan na mo anong inter. Anong inter, guys. So, mo na. Di na halos kapanudlay. Hugas pa ko plato ron, guys. Ngayon natapos ako kumain. Maglinis-linis ako. Kurek gamay. Tapos hugasan ko yung pinggan. Tapos ano ba to? Tapos mag-i-edit ako ng video. Sana makaano ko akong ngayao eh.
Gusto ko talaga tong wings ba. Ayun. So, ayun na guys, concentrate na muna ako sa gawaing bahay guys ha. So thank you for watching guys. Hanggang sa susunod. At saka sana mag-subscribe kayo at saka mag-like. So ayun na guys, thank you for watching guys, and I hope to see you in my next video. And so bye bye guys and happy weekend. Oh, yun yung vaccine ni Francene. Oh, yung vaccine niya. Ayun. Ba! Look. Look at that. I put her down and then put her back up again. Okay, okay. And again. Come here. Come here. Come She here. wants that. Yeah, I know she wants. So come on and up. Yes. Very good. Yay! Yay! Good job! Oh no.